Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Grace and today's video, nakita nyo na naman, naka-makeup naman ako. So, gumawa ulit tayo ng makeup look. And this is the one that I'm wearing right now. So, medyo elegant guys yung look na ginawa natin. Ito ay para sa mga hindi mahilig sa eyeshadows, yung eye makeup, o para sa mga hindi masyadong magagaling na maglagay ng eyeshadows pero gustong-gusto nila yung mga dark lips. So this look guys, pwede mo siyang gamitin kapag ating ka ng mga parties. Very simple to do. If you wanna see how I did this makeup look, then please keep on watching. Okay guys, so let's start. First, mag-i-spray lang ako ng aking MAC Prep and Prime. Alam nyo na yan guys, hinahydrate ko lagi yung aking face using this MAC Prep and Prime. Pero pag naubos to, meron ako yung Mario Badescu. Ito yung gagamitin ko once na maubos ko na to kasi medyo mahal kasi to. Ito medyo mahal siya pero tignan nyo naman oh. Hindi naman siguro mahal. Parang mura lang naman to. At saka malaki yung bote. Actually meron silang maliit na version nito. But anyway, so gagamitin ko na tong aking MAC Prep and Prime. Yan, para maganda yung hydration ng ating face. Bago tayo maglagay ng kung anek-anek sa ating face. Okay, so moving on to primer guys. Gagamitin ko ang aking The Ordinary na High-Adherence Silicone Primer. So this is what it looks like. Tagal ko nang hindi nagamit itong primer na to. Sa pagkakaalala ko guys, parang hindi ko ata nagustuhan itong primer na to. Pero try ulit natin. So ito yung itsura niya guys. Para lang siyang moisturizer. So dito ako naglalagay ng primer sa center ng aking face. Medyo malagkit yung ano niya, yung feeling niya guys. Ayan. Tingnan nyo, kapag nirarab ko yung face ko, namumula. Kasi, yung face ko guys, oily, sensitive skin. Ayan, sensitive skin ako. So, konting rub lang sa aking face, namumula kagad. So, feeling ko matagal itong magdadry, itong primer na to. Kasi sobrang, niya, lagkit ng feeling niya. Electric fan ulit. To the rescue. Kasi guys, alam nyo, sobrang impatient ako. Gusto ko nag-dry kagad yung mga products na nilalagay ko sa aking face. Ayoko nang nag-aantay. Gusto ko yung mabilis mag-dry. Okay, sa foundation tayo guys. Gagamit ako ng dalawang foundation. So first, gagamitin ko tong e.l.f. na, I think it's a flawless foundation ata yung tawag dito. Wala kasing name. Pero bago na yung packaging nila, I think it says flawless foundation or something like that. So, gagamitin ko to at saka itong aking MAC na, na Pro Longwear Foundation. Kasi, ito guys, yung e.l.f. ko, pink undertone siya. Tapos ito, sobrang yellow undertone. So, pag hahaluin ko silang dalawa para makuha ko yung shade ko. So, by the way, this is in the shade, this one, buff. Grabe, ba't kinuha ko yung buff? Tapos, ito naman, si NC42. So, ayan, paghaluin natin siya. Ayan, tignan nyo guys, si NC42. Sobrang yellow undertone niya. Tapos, kukunin ko naman tong si buff ng e.l.f. Kukuha rin ako ng 1 pump. So, tignan natin. Hopefully, mag-work. First time kong gagawin to. Kasi, gusto kong gamitin yung e.l.f. Pero, kasi nga yung undertone niya. So, ayan na yung itsura ng foundation. So, hopefully, ito na yung shade ko. So, apply ko lang siya sa aking face. Oh, parang ito na nga yung shade ko. Parang mag-work ata siya. Ayan, hopefully. Hopefully. Okay, so i-blend ko siya ng sponge. Damp sponge. Ah, parang ito na yung shade ko. Yes, ito na. Ito na ang shade. Ayan. May na-discover ako na pwede kong paghaluing foundation. Kasi yung MAC, tinigil ko na rin siyang gamitin kasi sobrang yellow undertone niya at saka medyo dark na siya sa akin. So ngayon, pareho ko na silang magagamit kasi pinaghalo ko and it works. Perfect shade na ba? Feeling ko perfect shade na to. I'm so happy kung talagang nag-work talaga siya. It is perfect shade, isn't it? Ayan guys, so nag-work! Okay, so maglagay na tayo ng concealer. So, thank you. Thank you at nag-work kayong dalawa. So, sa concealer naman, this is a bit light for me. This is the Revolution Fast Base Concealer. So, ito yung itsura niya. This is in the shade C8.5. Medyo light siya sa akin, guys. Para siyang yung, yung Maybelline na anti-age eraser concealer ba yun? So, ito, parang ganun siya. Hala, sobrang light niya. Hindi ito yung shade ko. Hindi ito yung shade ko. Bago pa naman ito, sa beses ko pa lang siya nagamit, kaya na-realize ko na hindi talaga ito yung shade ko. Pero,
I was hoping na mag-work pa din siya sa akin. Parang ano lang siya, parang ma-highlight yung under eye ko. Ganun. Kasi sayang kung hindi ko naman magagamit. So, feeling ko okay naman. Konti lang yung nilagay ko. Sobrang thin lang yung niya, yung formula niya. Madali lang din siyang i-blend. Hindi siya full coverage concealer, guys. Ayan, so na-highlight lang yung aking under eye area. 'Di ba? Okay lang pala. Hindi pala siya sobrang light. Akala ko sobrang light siya sa akin. Ayan. Parang ang swerte ko ngayon. Parang nagwo-work yung mga products na akala ko hindi magwo-work sa skin ko. Yung foundation at saka yung concealer, matagal ko na silang hindi nagamit kasi nga, I know na medyo light sila sa akin. Pero, nagawa natin ng paraan yung foundation. And this concealer, parang okay na din siya sa akin, di ba? Sobrang dewy naman ng finish ng concealer, no? Okay, so maglagay tayo ng powder para ma-mattify ang ating face. So, I will be using this L'Oreal True Match Foundation. Foundation ba to? No. Super-blendable Perfecting Powder. Bakit sinabi kong foundation? Powder. So, anyway, this is what it looks like. And this is in the shade 6.W Honey. Ayan. So, ito yung itsura niya. This one, I know, guys, mayroon siyang coverage, itong powder na to. Okay, so, iset natin yung ating face. Hindi na ako gagamit ng separate powder, guys, for my under eye area. So, ito na lang din yung gagamitin ko to set my concealer para pantay sila. So, medyo na mattify yung ating face kasi yung concealer sobrang dewy niya. So, next, guys, gagawin ko lang ang aking kilay off camera. I will be using this LA Girl Brow Pomade in the shade Dark Brown. I think it's dark brown. So, ayan yung itsura niya, guys. So, yeah, I'll be right back. Hi guys, I am back. So, ayan, tapos ko na ang aking kilay. So, next, maglalagay tayo ng konting eyeshadows. So, gagamitin kong eyeshadow palette today, guys, is this one. This is from e.l.f. And this is the Nude Rose Gold Palette. Ayan yung loob niya, guys. So, first, gagamitin ko itong shade na to. This one here. So, i-warm up natin ang ating crease. So, this palette, guys, sobrang cool tone niya. So, medyo cool tone ang gagawin nating look today. Alam niyo ba, guys, itong palette na to, parang ang sarap niyang dalhin sa sa holiday, kapag nag-holiday ka, kasi maliit lang siya. Ayan, so sobrang cool tone itong transition shade natin. Ayan, so recently, guys, gumagamit na ako ng cool tone. Kasi noon laging warm yung ginagamit ko. So, this time, ayan, parang medyo naglalakas loob tayo na gumamit ng cool tone. Kasi alam niyo ba, guys, dati, ayaw ko yung mga cool tone na shade. Dapat gumamit din tayo ng cool tone. And let's see kung babagay sa ating skin, di ba? Alam niyo ba, dito sa palette na to, guys, parang wala masyadong bagay sa ating skin tone. Kasi sobrang cool tone niya. Pero yung mga shimmers, okay naman. Pero sa transition shade, talagang, wala masyadong perfect na transition shade para sa atin. But anyway, okay na yan. So, ayan na yung transition shade natin. So, gagamitin ko tong shade na to. This one here. Ilalagay ko siya sa aking eyelids. So, tignan natin kung okay lang ba. Yan. So, shimmer siya, guys. So, medyo tataasan ko yung, yung shimmer na to para makita naman. Kasi, di ba, hooded eye tayo. Pero, medyo tataasan ko siya ng konti para makita. Kasi, di ba, mga Asian mostly hooded eye. So, hindi makita yung mga yung eyeshadow na nilalagay natin. So, that's the key, guys. Kung gusto mong makita yung eyeshadow mo, taasan mo ng konti. Yan. Para makita siya. So, like I said, guys, simpleng, look lang ng eye look ang gagawin natin. So, maganda rin yung kulay na to, And, in fairness, this palette, guys, wala masyadong fallouts. Konti lang yung fallout niya. Okay, so, i-blend natin yung edges, guys. Tapos, kukunin ko tong shade na to. Shimmer din siya, guys. Ilalagay ko siya sa aking lower lash line. Try natin. Shimmer to, Para siyang grayish blue na color. Maglagay tayo ng eyeliner. Gagamitin ko tong Zoeva Soft Kohl Eyeliner. Cream eyeliner siya. Ayan. So, ilaline ko lang ang aking waterline. Ayan. Meron pa bang lighter shimmer dito? Sige. Parang gusto kong gumamit ng lighter shimmer sa aking inner corner. So, ito, kukunin ko tong shade na to. Ilalagay ko siya sa aking inner corner. And maybe I will highlight my brow bone as well. So, para siyang pink. Pink pa ito? Okay lang naman. Para siyang pink. So, maglagay tayo ng konti dito sa ating brow bone. I don't normally highlight my brow bone with shimmer. Pero,
Let's try. Konti lang ilagay natin kasi lagi ako napapadami eh. Ayan, hindi pa ako nagbubunot ng kilay guys. You can still see all the hair sticking out. Kasi feeling ko parang gusto ko na silang iwan like that. I don't know. Pero parang parang lagi silang ano ba tawag dito? Nakabuhaghag? Ano ba tawag doon? Basta. Anyway, now maglalagay tayo guys ng liner. Gawa tayo ng classic liner lang kasi hindi ako magaling sa wing. So, classic liner lang gagawin ko. So, I will be using the Soap & Glory Supercat eyeliner pen. Ito yung itsura niya, guys. So, magla-line lang ako ng classic lang, guys. Kapag nag-wing ako, lagi na lang masagwa tignan para sa akin. I don't know. Just hindi talaga ako magaling mag-wing. So, yeah, gawa tayo ng classic. Ayan. So, manipis lang yung nilagay ko. Ayan. So, ganyan lang ang ating liner, guys. Okay. So, at least nagagamit ko to, no? Kahit classic liner lang. Okay. So, maglagay tayo ng mascara, guys. I will be using my Maybelline Big Colossal Big Shot Mascara. So, hindi ko alam kung okay pa to. Feeling ko dry na siya. Pero, let's see. Matagal na kasi sa akin to. Okay, so let's apply mascara on my lower lashes as well. So, dahil may konting fallout yung eyeshadow, tanggalin lang natin siya ng konti. Like that. Moving on to the face now, guys. Gamit tayo ng contour. I will be using this Revolution Pro HD Powder Contour. Ayan, so gagamitin ko tong shade na to, guys. This one here, kung hindi siya mag-work sa aking skin, itong gagamitin ko. Pero let's try this one first. Yeah, okay lang. Yan, so binababa ko na yung contour dito kasi may napanood ako na binababa nila dito yung contour. Although, hindi ako nagko-contour dito sa jawline ko na, binababa ko dito yung contour ko. And then, kukontour ko din yung aking forehead. Moving on to the blush. So, gagamit ako ng blush, guys. I will be using my blush. Where is it? Ito. Ito yung gagamitin ko. This is the Wet n Wild Coloricon blush in the shade Mellow Wine. I think it's a Mellow Wine. So, this one, guys, very pigmented siya. Yan yung itsura niya. So, dahan-dahan lang tayo dito. Ating blush. Dahil sobrang pigmented niya. I highly recommend to, guys, sa mga morena. This one is really good. Actually, kahit hindi ka morena, kahit mistisa ka, this one, really nice, guys. Ang ganda-ganda ng kulay niya. Like, parang perfect siya sa kahit na anong skin tone. Ganda-ganda ng kulay niya. Namula na ako, best. Okay, so next, maglalagay ako ng highlighter. I will be using this LA Girl na strobelite strobing powder in the shade 100 watt. Ayan, so ayan yung itsura niya, guys. Yung favorite kong part. Yung kikinang yung mukha ko, ganyan. So, ang technique nito, guys, kasi ito, medyo chunky yung glitter niya. So, i-blend mo lang ng i-blend hanggang sa halos matunaw yung glitter, ganun. Yun yung key dito sa highlighter na to, kasi sobrang chunky ng glitter niya. Diba? Tapos, magmumukha ng basa yung mukha mo. So, pag natatamaan ng ilaw yung mukha mo, kikinang, diba? Oh, ayan, ayan, diba? Ayan. So, nag-highlight ako dito banda, guys. Here, tapos may agwat, tapos yung aking, dulo ng aking ilong. Yan. So, hindi ko siya sobrang, alam mo yun, yung straight. Merong agwat dito na hindi ko hin-highlight. So, we are down for the liquid lipsticks, guys. So, gagamitin kong liquid lipstick, guys, is this one. Ultra Matte Liquid Lipstick, Le Chocolat. Ayan. Dahil medyo light lang naman yung ating eyes, so magre-red lipstick tayo, best. So, by the way, this is in the shade Tasty Ruby. Oh, sobrang red nito. Very pigmented, guys, ng liquid lipstick na to. Hindi na ako nagdagdag. One dip lang yan. Na-cover na kagad yung aking lips. Matagal nga lang siyang mag-set. Yun lang ang ayaw ko dito eh. Matagal siyang mag-set. So anyway, mag-spray lang ako ng aking fixing spray. This one here. This is from Freedom Pro Studio Fixing Spray. So kahit anong fixing spray lang, guys, gamitin nyo. That's fine. So let's do this. Pero meron akong electric fan dito na after ko mag-spray, electric fan kagad para hindi kumalat yung aking mascara. Ayun. I'm just gonna finish this look and I'll be right back.
Hi guys! I am back. So ito na ang ating finished look. Sana nagustuhan nyo itong look na ginawa natin today. Lahat ng products na ginamit ko today, ilalagay ko siya sa description box so you can check that out. And if you haven't subscribed to my channel, just click the subscribe button down below. And I hope to see you again next time. Bye!